Magandang araw sa ating lahat, no? Mag-ano tayo, magtatagalog tayo para maintindihan tayo sa mga taga Maynila o iba-ibang lugar dito sa Pilipinas, mga kaibigan. So ito ang ating panakot. Ano yung panakot? Lamas. Simpleng lamas sa ginagamit natin ngayon. Okay. Ang simpleng pagkain na hindi makapasama sa ating katawan. Ganyan ang pagluto ng eggplant o talong, mga kaibigan. So, simpleng pagkain ang ating gawin ngayon, mga kaibigan. Okay? So ang araw na ito, Sunday, kaibigan. Happy Sunday to all of us. So to everyone. Okay, alright. Ganyan lang ang ating niluluto ngayon. Okay, lagyan natin asin at saka paminta. Ganyan lang. So, parang hindi ang ating katawan. Sumama ang kaibigan. Ganyan. Simpleng lamas lamang ang ating ginagamit. Okay. Kain. Yan lang ang ating almusal nga mga kaibigan, at tayong Bisaya na itlog. Organic yan. Hindi yan sa ating katawan destroy. Okay, dyan. Ganyan. Takpan natin dahil buksan. Ganyan lang. Maluto na. Kainin na natin yan. Sarap yan, mga kaibigan.